ba tayo ng topic? Basta may susubok kayo sa Pacifier lang. Pacifier lang, wala. Wala akong bata. Ay? Nahuwi ka na. Huwi na lang po. Kaya, mamaya picture tayo. Correct. Parang hindi ako makaupo. Ano eh. Ayan. Maganda may kulay pa, papaulay pa ako. Ako lang ito. Goodbye. Oh. So now you're looking rich. Yan na daw yun. Yan na daw. Parang pang 50s to.